Ang pagbibigay ng ayuda bilang kapalit ng pirma para sa People's Initiative ay nagdudulot ng tanong sa katahungan ng proseso nito. Hindi lamang ito nagbibigay ng agam-agam sa kadalian ng pagpirma ng mga kalahok kundi nagdudulot din ng agam-agam sa tunay na layunin at epekto ng inisyatibo nito. Napagtataka kung bakit nagpapakita ng kahandaan ang mga nagbumungkahi ng People's Initiative na ipagpatuloy ang pagpapapirma kahit pa na hindi naman malinaw ang lahat ng detalye at layunin nito na ninadais ng mga netizens na pumirma ipinapakita ng ilan na posibleng ang mga politiko na may katiwalian ang makikinabang sa pagbabago sa institusyon na tila may nakatagong interes sa likod ng proseso. Sa kabila ng mga pagdududa, mahalaga pa rin na suruin ang, ng mga netizens ang mga proseso tulad ng People's Initiative at maunawaan ang mga implikasyon nito sa lipunan at pamahalaan. Dapat bigyang pansin ang transparensya at partisipasyon ng mga mamamayan sa ganitong mga hakbang upang tiyakin na ang anumang pagbabago sa institusyon ay tunay na maglilingkod sa kapakanan ng sambayanan at hindi lamang sa iilang piling interes ng mga politiko. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mo mag-subscribe at i-hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita. Dito sa Bangon Pinas. mga bayaran, ganun yun eh okay, bayaran okay, Eto, ito, ito simulan na ho natin uh, ano ba ito, sinabi na itong uh, pangyayaring uh, empleyado dito sa Dabaw, okay eh, binayaran para ho eh, sa pirma, pasok, pasok patayin na ang People's Initiative yan ang panawagan ni Senator Amy Marcos grabe naman makapatay ito parang ano eh patay na Huwag naman ganun, medyo nasasyak ako eh. Para ako na ano eh, parang... Huwag na, ganun eh. Huwag ganun, huwag ganun, huwag ganun. Huwag masyadong ano, ha? Sa ikalawang pagdinig ng Senado sa isyo ng umano'y ng pirma para amyendahan ang konstitusyon. Marami ang lumutang na testigo. At ang iba, binayaran pa ng isang party list para magpa-signature campaign. Live mula sa Davao City, nasa frontline ng balitang yan si Rainiel Pawid. Rainiel, Jiggy, mas maraming testigo nga ang dumalo sa ikalawang pagdinig ng Sena. Sayang, di siya tinamaan. Ang ng mga sinong driver eh. Ano eh, umaandar ron. Nakabukas pa yung pinto, umaandar eh. Tingnan nyo, tingnan nyo. Jiggy, mas maraming testigo nga ang dumalo sa ikalawang pagdinig ng Senado. Ay, kung sino ka mong driver na nakapula. Pambira ka naman, oh. Isarado mo na yung pinto bago umandar. Talag Senado para sa umano'y bayaran ng... Kasi sabi naman ng driver na nakapula, eh kasi ka naman, arang-arang ka sa na eh. <laughs> ito, naman, ito naman, reporter, pwede naman tumabi. Eh. Talaga sa arsada ba siya magre-report, no? <laughs> Ba't ganyan na mga reporter, no? kailangan talaga nandun sila sa ano sa danger zone, no? Pwede mo silang tumabi, doon sila magreport? report Ang laki-laki naman ng lugar na yan. Doon talaga sila sa daanan, eh, oh. O, oh, tingnan nyo. Talaga sa daanan, tatamaan na, eh, oh. Pirma, para sa People's Initiative dito sa Davao City, karamihan sa kanila, iisa lang ang sinabi. Bayaran para kumalap ng pirma at pinangakuan ng ayuda para ano? naman sa kanilang mismong pirma. Hindi napigilan ng maulang panahon sa Davao City ang pagpapatuloy ng public hearing ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation kaugnay sa bayaran umano kapalit ng pirma para sa People's Initiative. kumpara sa iilang testigo nitong Martes, mas marami at puro taga Mindanao ang humarap na witness sa hearing kanina. Unang sumalang ang mga taga Davao del Norte sa pangunguna mismo ni Governor Edwin Jubahib na umatend via Zoom dahil sa matinding baha sa kanilang probinsya. Dito niya ipinakita ang mga form na pinakalat daw sa kada barangay. Pero wala raw kamalay-malay ang mga residenteng pumirma dahil Alam nyo ba, gusto ko lang i-share nang bahagya ito paraw sa mga kababayan natin na medyo naliligaw ng konte. Sabi, medyo nalilito dito sa PI. Ang problema ko kasi sa PI. Baka sabihin ng iba, "Eh, kung hindi naman, I mean, bakit pipigilan kung ito ay legal? Kasi kung hindi yan legal, bakit nasa konstitusyon yan? Tama naman sila eh. Nasa konstitusyon po ang P.I., yung People's Initiative na tinatawag. Ibig sabihin, actually merong uh, iba't ibang paraan para mabago ang konstitusyon. At ang isa sa mga nakalagay doon ay yung P.I., yung People's Initiative. Ang problema po kasi sa People's Initiative, dapat po kumpleto yung mga pagbabagong gustong mangyari doon sa pagpirma-pirma. Ang nakalagay lang kasi, it's to change the constitution. Ganun nang. So ibig sabihin po noon, pwede nang baguhin, ibuksan. Pag binuksan mo na kasi para mo sinasabing umaagri ka na buksan ng uh, baguhin ng konstitusyon. Ang, ang isang importanteng sinasabi nung iba na mali dito, eh dapat detalyado. Ano doon sa konstitusyon ang nais mong baguhin? Tapos pipirba ka. Okay? So yun dapat yun. Kulang-kulang ng details. Ika nga. Una yun. Pangalawa, ang hindi tama dito ay yung puwersahang pagbibigay ng uh, kapalit. Ibig sabihin, halimbawa niya, ng isa nga sa sinabi nila, mamaya papaliwanag natin, yung tulong ng DSWD, may kapalit pag pipirma ka. Yun, maling mali ho yun. Kasi that's bribery ang tawag mo dun. Talagang uh, illegal ho yun. Okay? So, yun know ho yung dahilan. People's initiative per se is not illegal. It's part of the Constitution. Ang problema dyan, yung way of doing it, second, eh, kulang-kulang. Importante o kasi kumpleto yung pinipirmahan mo. Eh, yung iba nga attendance sheets lang eh. Wala hong nakapaliwanag doon. Attendance sheets lang. A-attend sila ng uh, gathering, ng mga barabarangay tapos pipirma sila. Oh. Ang pinapirmahan lang na merong nakalagay ng pagbabago ng konstitusyon ay yung unang page. Eh, si sa unang page, pwede naman yung mga kasangkot lang pumirma. Pirma tayo dito. Sa pangalawang page, attendance sheet lang ibigay natin sa kanila. Tapos pipirma-pirma sila doon. Tapos ina-attach na lang. Kaya talagang dito pa lang, di ba kaya nga tinawag ito ni Pangulong Duterte na fraud? Kasi ginagago. Ginagago ang taong bayan. Hindi ipinapaliwanag. Kasi alam mo, marami nagsasabi, Sandali, bakit mo nagagalit si Pangulong Duterte? Eh di ba siya nga ang nag-iikot noon para sa federalism? Tama naman po kayo. Totoo yun. At naninindigan naman si Pangulong Duterte doon. Ang problema ganun eh. Unang-una pa lang, pag upo pa lang ni Pangulong Duterte, nag-execute na siya ng order. Nagbuo siya ng isang group ng mga officials ng gobyerno na babalangkas ng uh, federalism. At the same time, magkakaroon ng drive to inform the people what is federalism inform and ask the opinion of the people. Yun yung nangyari. So, merong hakbang na ginawa si Pangulong Duterte. Ibig sabihin, talagang gusto niya yun. Kaya lang, napagtanto niya sa kalagitnaan na ayaw pa ng tao. Hindi pa handa ang mamamayang Pilipino. Kaya kumabig po siya. Kasi yan po ang isa sa mga katangian ni Pangulong Duterte. Ha? Marunong po siyang makinig sa taong bayan. So nung sinubukan, hindi pumatok atras. Why bakit ko po alam po ito? Kasi par tanda ninyo, parte po kami dito, yung opisina ni Moka, parte po kami diyan. ah uh, tumutulong kami dati sa information diyan. Hirap na hirap nga po kami kasi kahit anong pagpapaliwanag namin na kailang gawa kami ng video na maayos, hindi po yung ano pa ay sorry, hindi po yung ano hindi po yung uh, ginawa ni Drew. <laughs> yung ano po, yung uh, seryosong video tungkol dyan, nakasama niya si Aris, eh hindi pa rin maintindihan ng tao. Hindi ho pa rin nila, ano, kaya ho binawi. Yun ang punto dito. Mali kasi yung ginawa. Dito, walang information drive. Basta lang pinilit silang pumirma. At dumalabas yan sa pagdinig. Hindi nila alam kung ano yung pinipirmahan nila eh. Yun ang totoo. O tuloy natin pinangakuan lang sila ng ayuda na hindi naman daw nila natanggap. Dito po sinasabi na lahat na mag-sign dito, sila din po ang mga beneficiary sa mga ICE program from DSWD or Dolly Tupad Program. Kaparehong signature gathering din ang nangyari sa Davao City. Sa barangay Agdao, binayaran pa raw ang ilang kawani ng barangay kapalit ng 250 na pirma. Pinonduhan umano ito ng puwersa ng bayaning atleta o PBA party list ni Congresswoman Migs Nograles. O, oh, etong PBA party list. O. Oh. Diyan pa lang eh. Very deceitful na eh. Di ba? Very, very deceitful na kagad eh. oh, dyan pa lang, eh, si, Mig, si Mig, no, Migs no, po, yung babae po ito ha, ang uh, talagang yung mga tauhan niya ang nagpapirma. So, they cannot deny it. Di ba po? Kasi ka ganito, pa bigla-bigla ang mga papel na to. Kaya nga, kinumpiscate ko dahil hindi talaga ito nag nagadaan sa insaktong proseso. Biktima man lang din yung mga trabahante ko sa barangay, ma'am, compensated with 4,000 pesos. Ang isa Uy, ayos uh, yun ha. May trabaho, 4,000 pesos. Grabe yun four 4,000. Magka tatauhan niya, eh ilan sabi mo na, may tauhan siya ng 20. O sabi mo, halimbawa lang ha, 25, I, I think narinig ko 25, eh. 4,000. Oh. So more or less wala na masiguro ang 1 million 'yun. Eh 20 million yung binigay sa congressman. Gandang negosyo nito. Dinay yung mga scammer. Kasi sa mga scammer, do doblehin ko ang pera mo. Dito hindi, hindi doble. Dal-dal lang puhunan. Isang milyon lang ang uh, ilalabas mo. Eh, sabi, uh, alam mo yun? Dal-dal lang puhunan, isang, isang milyon lang, tapos dari, sayo na. O kaya naman pala, pwet sila kay Romualdis eh. Diba? Hindi eh, sige. Huwag tayo mag mag tayo maglukohan. Mag tayo, ta, ito, tayo tayo, na lang. Oh, kunwari kayo, kikita kayo ng uh, 19 million. Oh, sabi na natin 15 million, di ka ba didila ng put diyan? <laughs> Hindi oh, sige. Ano magagawin yung paper ka lang naman eh. Meron na naman silang pautot ngayon. Pipirma sila ng suporta kay Romualdez. Ano ba naman yung 15... Pirma lang, tas kapalit 15 million. Okay na sa akin yun. Hindi, alam mo, uh, mahirap ang sitwasyon ng mga congressman. Aminin na natin, mahirap. Mahirap tumanggi doon, ha? Mantakin mo isang pirma mo, 15 million ma, ang kikitain mo. Di ba? Anong gagawin mo? Wala lang, tayimik ka lang. Basta, oh, go, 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 Romualdez. Go, go, go. Go, speaker, go, go, go. Ganun na naman eh, di ba? Cheer, ano ka, cheering squad ka lang. Ganun na, okay lang yan. At least kapalit, 15 million, 20 million, no? Eh. Yung mga congressman, oh, laman na naman ng KTV dyan, oh. Dami na naman nilang bebot dyan. Sa mga koordinator ng PBA party list, namigay pa raw ng stab kapalit ng pirma. Aminado siyang walang masyadong alam sa hawak na forms dahil napag-utusan lang daw siyang mangalap ng pirma kapalit ng pangakong ayuda ng DSWD. Pag once naka-pirma yung tao, bigyan ko daw ng ganito po, AX. And then, first time ko nakarinig ng AX kasi more on ano ayuda, ganun man ang naano. Ayuda? Yes, yes, yes. And then that's why, ang sabi ko sa mga... oh AX daw ang kapalit. Kasi alam mo, diyan pa nga lang eh, pinalitan na nila, hindi na ayuda. Kasi alam nilang pangit yung ayuda eh. Ma, uh, ma madali hong ma, ano, mabanggit. O, pirma ka dun, may ayuda ka, di ba? Ay, ganyan eh. O, ang ginamit nila, AX. Ano ba yung AX? Ito ho yun. Pareho lang yun. Ayuda rin ho yun. In English lang eh. <laughs> Assistance to individual in crisis situation. O. Ayan ang ibig sabihin nun. Pag may crisis ang isang tao o sitwasyon, sa bawat individual ay may maitutulong ang DSWD. O, para hindi mo nabanggit. Ano ba yung ae, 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 sex, sex, sex. Baka, ganun eh. Di ba? Hindi mo na ngayon babanggitin. Kasi, ano eh, doon pala dinideceive na nila tao. Pero sa totoo lang, sa Tagalog, ayuda rin yun eh. Walang pinagkaiba yan sa ayuda. Kaya lang, para hindi masyadong mabuking, hindi bagarapalan, ang dating sa tao, ginawa nilang uh, English, di ba? Para social lang konti. O tuloy natin ha? O talay. Uh, na napagutusan ko po, po um na sabihin mo na lang na assistance. Pinintindihan mo sa kanila na people's initiative, hindi? Ang sabi ko lang po is ano, uh, may baguhin lang sa saligang batas. Kasi 'yun lang ang sabi sa akin po. So, kita nyo na mismo yung coordinator, hindi niya alam eh. Basta baguhin lang yung saligang batas. Anong kabawig babaguhin doon? Ha? Eh, hindi pwede yung ganoon, baguhin lang sa ligang batas. Hindi, ano ba baguhin doon? Oh. Subukan pang kunin ng News 5, ang panig ni PBA Partylist Representative Nograles. Pero... Yung babae na yon tao ni Nograles yun. Tao ni Nograles yun. Kaya booking na booking ka, Nograles eh. Sa totoo lang, dapat idemanda kang animal ka eh. Yung totoo ha, dapat idemanda ka kasi maliho itong ginagawa mo, you're deceiving the people. Oh, tapos nagbanggit pa sila dito, may ama, may may bayad yung sahod sila. So to totoo lang, anong tawag mo doon? Bribery? Ang people's initiative, wala dapat sa people's initiative. Anong hindi mo alam sa salitang initiative? Ibig sabihin ng initiative, nang galing sa taong bayan. Yung ah, tara, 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 ano tayo, baguhin natin ng batas. Ito kasi gusto natin to. Yan ang initiative. Hindi yung merong papasahuran para pumirma tapos hindi ipapaliwanag. Hindi people's initiative yun. Nogralis initiative yun. Romualdez initiative yun. Yan ang tinatawag na TI, tambaluslus initiative. Sabi ng Comelec, pwede namang bawiin na ang mga pirma. At pag may mag-recall, sir, ah uh, hihingan namin ng affidavit. Ito naman sa Comelec, hihingan pa ng affidavit. Sinong tarantadong pupunta sa si inyo? Gagawa pa ng affidavit, magpapagawa pa. Isipin nyo rin na mabuti yan. Comelec naman. Hindi, kuwari kayo pumirma. O sige nga, o, tanong ko kayo. Nakatanggap kayo ng pera, pumirma kayo. Tapos nag... Ay! Yung pala yung pinirmahan ko, mali, mali. Punta ako, pagawa pa ako ng affidavit. <laughs> Sinong tarantadong pupunta pa dyan? Magpapagawa pa ng apidabit sa labas para bawiin yung pirma. Isipin nyo naman yun. In the first place, sinasabi nga, hindi lang ako ha, hindi lang ho si, uh, ang nagsabi ho nito, isa si Vic Rodriguez eh. Di ba Sinabi niya, pinaliwanag niya, hindi pwede yan dahil meron na hong uh, jurisprudence dyan na pinagbawalan ng Supreme Court ang komelek tanggapin yan. Kaya nga sinasabi niya unang-una pa lang dapat managot ang COMELEC eh, for accepting because they do not have legal authority to accept the the pirma-pirma na yan. O doon pa lang eh, ang tinding paglabag na huno ni. Eh. Hindi ho ito ano ha, tandaan natin pag may jurisprudence, it's it sabi nga niya it's considered as law. So dapat alam natin 'yun. Eh wala eh, ginagago talaga tayo eh. <laughs> Kaya diyan nag-iinit ang ulo ni Pangulong Duterte. Ako nga nagiiinit ulo ko eh. Si Pangulong Duterte pa kaya na mas may alam diyan, 'di ba? Na alam niya talagang ginagagawan ang taong bayan. Just to make sure na nire-recall na niya yung signature niya. Sa isang pahayag naman, binatikos ni House Majority Leader Manix Dalipe ang pagdinig ng Senado sa Davao City. Oh, ito na si Manix. Kala ko dancer ka. Ay, mali. Ibang, ibang Manix pala yun. O, oh, ito na, ito na, ito na. Galit na, galit na. Puputok ang butse. Hoy! Sabi siguro ni Tambaluslos. Wala ba sa inyo magtatanggol sa akin? Ay, wala kayo sa akin. Wala kayo sa akin. Pagtanggol niyo ako! Sabi siguro ni Romualdez. O, ito na mga uh, aso niya. Tuloy-tuloy siya. Pagtanggol mo! Ipinatihin ah, ah, naman ah, na ah, kasi ng Comelec ang lahat ng proceedings ng People's Initiative kaya wala nang saysay ang pagdinig ng Senado. Mukhang hindi na rin daw interesado ang ibang senador sa pagdinig. Lalo't biguraw si Senator Amy Marcos na siyang chairman ng komite na patunayan ang sinasabing bayaran sa pangangalap ng pirma. Naku, Patayin na natin itong uh, PI na ganito. Umpisahan natin ng maayos. Yun nga, yung Resolution 6, balikan natin yan, aralin natin to. magpasa tayo ng maayos na batas na nagtatakda ng pamamaraan na maayos. Bawal ang suhol. Talagang hindi for sale ang kaluluwa at budhi ng Pilipino. Ayan. Alam mo, ito problema ko. Ito na nga sinasabi ko sa inyo kaya kung bakit minsan <sighs> Medyo umiinit ang dugo ko kay Senator Imee. Alam mo, sa totoo lang, sabi, na, sigurado ako pupurihin na naman siya ng mga Imee vloggers. Kilala niyo na kung sino siya, 'di ba, Joey? Oh, <laughs> eh, sinasabi ko lang. Wala ko sinasabi si Joey Imee vlogger. Ha? sinasabi ko lang. Sinasabi ko kung sang ayon ba siya. Kasi ito na naman eh, ito na naman po tayo eh. Yung pagdinig-pagdinig. Kasi kung maaalala ninyo, Okay? Kung maaalala ninyo, yung mga dating pagdinig, di ba? yung mga hearing-hearing dati, nung panahon ni Pangulong Duterte, may mga konklusyon sila eh. As a matter of fact, talagang meron silang konklusyon na, oh, demanda nyo si ano, meron silang recommendation na idemanda si ganito. Ngayon, parang itong Senado, wala. Ano eh? Man, manipis. Kulang cool eh. Honestly, kulang-kulang. Medyo mahina. Ewan ko nga kung hindi ba nila alam o oh, mahina ba sila o oh, sadyang sinasadya lang nila dahil ang gusto lang naman nila uh, mabidyo sila. Hindi o, oh, di ba? Naintindihan natin, hindi ko sabihin. Feeling ko yun lang eh. Yun lang yung gusto eh. Hindi naman talaga matunto yung truth. Di diba? ba? Bakit to? Pakita ko ito ha. Yung very clear very, very, very clear na mayroong paglabag sa batas. And yet, ano to? Tapos na, okay na, okay na. Ganun? So may pinakita si Kap. Roger Galido na coupon. Ano ibig sabihin ng coupon na coupon May pag... Yan. Anong ano ibig sabihin yan? Um, AX po. AX? Um, opo. Paano? Paano maging AX yung papel na yan? Um, ang, ang Uh, sinabi lang ko sa akin is ano, uh, yung pagbigay ng, ng, mga papel po, yung para papi, pa uh, papermahan po is ano daw um pag once naka-perma yung tao, uh, bigyan ko ta daw ng ganito po, AX. Um, and then uh, first time ko nakarinig ng AX kasi more on ano ayuda, ganun naman ang na, naano. Uh, ayuda. Na, yes, yes, yes. And then that's why ang sabi ko sa mga na, napag-utusan na ko po, Ma'am, um, sabihin mo na lang na assistance. Sino Kasi ang niyo. nagbigay sa iyo nung coupon na 'yan na ipamigay? Nagbigay ng instruction sa iyo? Um, si Eben, yes, Sir Orjacpo. Mr. Mister? Mr. Binsarya. Binsarya, the same person. Binsaryap. The same person na uh, Madam Sher. Binsarya. Yes, sir. Sir ka kilala kay Binsarya dito? Kaya patawag natin dito ngayon? Andiyan mo yung Dapusi City Police Office oh? Pwedeng uh, papuntahan yon Papuntahan dito? Binsaryap. Singit Sing lang. Richelle, Batching. PBA coordinator ka ba? Yes po. Ah, I ah. see. So, itong si Binsaryap, boss ninyo, parang district coordinator ng PBA. Yes, yes ma'am. Okay. So, above you is Binsaryap. Yes po. Alam mo kung sino above pa kay Binsaryap? Yes po. Sino? Um... Kongresman uh, Migz Zubiri. Almigz. Uh, um Nugrales po. Sorry. Migs sorry po, sorry. Samay mo po si Migz Subiri dito. Sorry po. Uh, Migz. Um uh, Nugrales po. Migz Nugrales. Siya ang boss ni Binsar Yap. Yes po. Si Binsar Yap ang uh, district coordinator ng District 1 Anto yes, for PBA party list. Po. Ikaw um, barangay koordinero? coordinator? Sa uh, Barangay San Antonio po. Barangay San Antonio coordinator. Apo. Sa ilalim sa iyo sino pa? Wala na. Ikaw na, diretsyo pupunta sa mga individual, kada tao, magpapirma. Ikaw na. Ah, Tingnan mo ha. Ito, this is a clear violation ng ating batas. Kasi may purpose itong ayek na sinasabi nila eh. Ayan oh, may purpose to eh. Ito ang purpose niyan, tulong niyan, supposedly, sa assistance to individual in crisis situation tulong yan, pera yan ng taong bayan. Tax natin yan. Tapos ipamimigay mo, kapalit pirma, anong tawag mo dun? Illegal ho yun. Sa totoo lang, kaya nga hindi ko alam eh, nalaman na ng mga senador natin, especially to si Senator Amy, dapat kasuhan nyo yan. Kasuhan nyo yung nugralis no, na yan. Hindi yung puro daldal -dal lang. Pambira, oo. Isipin mo ha, pera yan ng national government. Hindi niya pera yan. Okay lang sana kung pera niya eh. Ano, magkaroon siya ng sarili niyang ayuda. O, oh, no nograles ayuda, ganun. Okay lang, mayamang ka eh. Mamigay ka ng pera, problema mo na yan. Morally, mali yun. Pero eto, hindi lang morally mali. Legally mali pa. Pera ng taong bayan, DSWD yan. Ang kapalit, pirma? Ang tarantado ba kayo? Ang tindi ho niyan. Napakagago ho ng uh, congressman na yan. Pag nakita ko talaga yan eh. Sam Tatanung ko kung saan gawa yung ano niya. Ganda eh. Di ba? Isipin mo yan ha. Ipinagkatiwala natin yan sa DSWD. Kaya dapat pinata... Ewan ko nga eh. Sorry to say this ha. Sorry to pasensya na ho ha. Wag mo kayo magagalit lalo na kayong mga Imi fanatics diyan. Yung pilit tapi na nagtatanggol si Imi. Tangin na nakita mo na, alam mo na. ayano sarap po sinasabi oh, ni Ito nag eto yung pinuno ko na same party list kami oh, coordinator ako sa baba. Alam mo na oh, pera ng taong bayan DSWD. Ba't di mo patawag yung DSWD? Hindi mo patawag yung regional director nila hindi mo patawag yung sekretary nila. Don't tell me, wala ka na namang kakayanan ipatawag yon. Utang ina, paalagi na lang palusot. Nawawala. Picture ojo ingay mo kasi. Okay na? Oh, putol-putol lang audio. Kabit-kabit yun na lang. putol-putol lang -putol audio, ikabit nyo na lang. Dikit-dikit nyo na lang. Maintindihan nyo na rin yan. <laughs> okay naman. Niloloko nyo naman ako eh. Huwag ka kasing sumig... Ah! Huwag <laughs> ka kasing sumigaw. <laughs> Paki-refresh po. Paki-refresh. Okay naman daw sa iba. Bakit kayo hindi? Repress, repress lang. Minsan ligu-ligu din pag may time. <laughs> hindi, alam mo. Dali, may kumakatok ata. Ah, wala, wala, wala. <laughs> hindi, alam mo, doon talaga nakakainis eh. Totoo naman, nakakainis. M mantakin mo. etong nalaman nila dito, hindi ho ito joke. Kasi isipin nyo to ah. Ang dal-dal-dal-dal lagi ni Senator Aimee siya, sa kanya unang nanggaling yung salitang 20 milyon na nanggaling kay speaker, di ba? And yet, ano na? ah uh, wala, tigil na natin to. Kasi nga, wala namang kwenta na dahil tinigil na yung PI. Uh, you understand kung bakit ako nabibwisit? Kasi hindi porket sinuspende ng Comelec yung PI, everything is okay. No! May nagawang kasalanan, may illegal na ginawa, may dapat gawin. Tama, mali. Hindi yung, okay na, tapos na, tapos na ang hearing. Nakapagpakit na ako, may beauty contest na. Masabi lang na may ginawa ako. Eh, yung mga utu-utu naman dyan, natatanga-tanga. Oh, ano pa ba, ba, gusto mong gawin ni Senator Amy? Ano pa ba, ba gusto mong gawin? Ano pa? Ano pa? Ano pa? You expecting too much from Senator Amy. Hindi niyo ba nahahalata? For exposure? Ika nga uh, ni Garsky? Eh, ilang exposure. Talagang para lang gumandang ang, ang ano niya sa taong bayan. You anyway. Sana patas ka po kay Bongo at Bato. Tahimik po sila. Ah, eto ho. damihed Tama ka sa pangalan mo, damihed head. Manood ka kasi ng video. Okay? Yung video, bumana to sila doon. Hindi ko lang pinakita. Kasi iba yung nasa news. Madami po silang binanat doon. Ang problema ko, kasi ang chair o yung, presid o yung namumuno dyan ay si Senator Aimee. So dapat siya ang nagpupursu niyan. Etong mga yung ibang senador nandiyan lang as member of the of Senate at saka nung committee na yon, actually tinanong ko yan eh. Pwede ka bang umupo sa ibang committee? Pwede naman. Kahit hindi ka member ng committee na yon, pwede. Pero all the decision, kaya nga isipin nyo, kaya nga yung kahit senador lagi nag excuse me kay chairman. Oh, your honor, kasi merong presiding office, parang merong nasa